Hello mga ka-home-based ma'am! So, kamusta na po yung applications nyo? Nakapagsimula ka na ba? Or meron ka na ba mga websites na na-applyan or napagpasahan ng mga resumes mo? Kung wala pa, tamang-tama po. Meron tayong i-share ng mga freelancing sites, hindi lang 3, hindi lang 5, kundi 10. Yes, mga kamamshi. So, you heard me right. I'll be sharing 10 websites kung saan pwede ka pong maghanap ng mga opportunities na pwede mong applyan. At meron din po ako mga tips and, mga advices na i-share along the way. At meron pang isa. Kala nyo, wala na. Meron pang isa. Meron po akong i-reveal sa inyo na magandang balita at the end of this video. So, make sure nakasubscribe ka na at mapanood mo tong buong video kasi related po lahat ng mga i-share ko sa inyo. So, wala kayo dapat ma-miss kahit isa. Okay? So, kung ready ka na, let's get started! As in, now na! Welcome po sa Home-Based Mom Diaries kung saan nagsishare tayo ng mga experiences, tips, and advices about sa bahay at buhay ng mga home-based moms! Okay, so in today's video, welcome po sa channel natin at pati na rin dun sa mga bago lang dito sa channel. Make sure po na naka-subscribe na kayo, yung red button dyan sa ilalim ng video at yung mga videos na i-share ko sa inyo, lahat related. At I'm sure makakatulong po sa inyo or maybe makatulong po sa inyo, diba, sa paghahanap nyo ng online job at sa inyong VA journey. Okay? As I mentioned, meron po tayong 10 websites na i-share at i-share ko din po yung screen ko para makita nyo yung mga itsura ba ng websites para mas magkaroon kayo ng idea at pag hinanap nyo na sa inyong computer mismo or sa laptop nyo, mas madali nyo nang mas ma-identify nyo agad kung ito nga ba yung pinakita ni Sheena. Okay? So, let's get started. Sorry, daldal ko kasi. So, ayan, meron akong bulletproof coffee dito sa gilid ko kasi nagugutom na. So, behind my back is my husband na libang-libang muna mamaya pa kasi yung trabaho nila. Ano nga ba yung pang-10? It is called People Per Hour. Okay, so People Per Hour, this is a freelancing marketplace connecting yung mga small businesses known as buyers. So, yung clients mo, ang tawag sa kanila is buyer. Yan. Tapos, yung default currency kapag na-create ka po ng profile mo is GBP. Yun yung parang official currency sa UK. Pero, pwede mo naman siyang baguhin as yung dollars, yung US dollars. Okay? Now, hindi ko pa kasi nakukumpleto yung profile ko sa People Per Hour. So, pwede naman tayong magtingin-tingin na ba kung yung mga ginagawa dito. Kasi parang nag-o-offer ka ng services dyan. Parang ibebenta mo yung mga ginagawa mo dun sa mga buyers. So, para kung hindi ka pa naman sure kung paano nga ba yan, ano ba itsura ng mga services, mag-search tayo. Okay? So, let's search offers muna. Yan. Yung search freelancers, yung ibig sabihin, yung buyers, maghahanap siya ng mga freelancers na yung parang direct na, parang curated freelancers na yung mga pwedeng may mga experience lang, may mga reviews, matagal na sila, so ganon. Pag search projects naman, yung buyers or yung clients, yung mismong nag-post nung trabaho na hinahanap niya, tapos ikaw as freelancers naman yung mag-a-apply doon. Okay, so search offers tayo para magkaroon kayo na idea kung ano yung mga pwede nyo paano nyo i-offer yung service. So, let's say administrative assistant. So, yun subcategories yan. So, as virtual assistant, personal, so meron pa mga related categories. So, for example, yung virtual assistant, ano yung mga offers dyan? Ayan, provide 100 targeted leads from LinkedIn for your business for $20. So, ganun. So, kung i-view natin, so, example lang yan din sa isang freelancer. Ganyan yung itsura niya. Tapos, kung ako client, kung ako yung buyers, kiklik ko lang yung buy now. Tapos, ipapakita mo kung ano yung mga offers mo. Tapos, pwede ka rin magdagdag ng mga add-ons. Pero alam ko yung mga add-ons na yan, para yan sa mga medyo matagal na sa People Per Hour. Yung may mga experiences na ba, may mga reviews, may mga payments na. So, ganon. Pero,
Hindi ko pa kasi natatry mag-post ng sarili kong offer kasi hindi pa nga kompleto yung profile ko. Pero you can try, you can check it yourself and see kung allowed na nga yun. Pero sa tingin ko naman pwede rin. You can just check. And kung sakaling nga pwede, please i-comment nyo dyan sa ibaba para malaman din ng mga ibang mga kasamahan natin na nagbabalak mag-apply sa People Per Hour. Okay? So yun. Pang-9 sa listahan naman natin ay ang Guru.com. So yes, ayan po, nag-create na po ako ng account pero hindi rin po kompleto pa. So naglagay ako ng pictures, tapos yung email address. So kailangan ko lang din yung kumpletuhin, parang regular resumes din. Tapos ang Guru.com, kapag nag-create ka ng account, you will be given 10 bids. Okay, ibig sabihin yung parang 10 na chance na makapaghanap ka ng trabaho. Tapos, yun yung para sa mga basic members. So, kung gusto mo mag-upgrade, yung mas maraming bids, syempre, kailangan mo magbayad or yung parang kukuha ka ng package para madagdagan yung mga bids mo. Search kayo, mas maganda kung wala ka pang idea dun sa kung ano ang dapat maging itsura ng profile mo. I suggest na mag-check ka muna ng mga freelancer. So, yun ang una mong gawin para mas maging familiar ka kung ano ba yung mga ilalagay mo, paano, diba, let's say yung mga magagaling na, yung mga nandyan, magagaling na mga freelancers, check mo. Hindi mo naman totally kailangang gayahin yung mismong nakalagay sa kanila, as in ika-copy-paste mo sa profile mo, hindi ganon, okay? Ang gawin mo, tignan mo kung ano yung mga nilalagay nila, saan ba sila magaling, baka sakaling pareho mo din, so mga ganon. So, pagka familiar ka na at makakuha ka na ng mga ideas about dun sa mga nilalagay ng mga freelancers na, then you can go to find a job. Yan o, find a job. Tapos, tingnan mo kung ano yung mga trabaho na pinopost ng mga clients bago ka mag-apply. Kasi, limited lang nga yung bid na magagamit mo. So, might as well mapili mo muna yung, magkaroon ka ng feel ba dun sa trabaho na pwede mong pasukin or applyan. So, pang-8 dun sa listahan naman natin ang freelancer.com. And, ayan, nag-create din ako ng account dyan. At actually, meron akong isang tinry na applyan. So, ayan. Ang freelancer naman, it is the second best freelancing site next to Upwork. Okay, so Upwork kasi talagang parang top yan eh. Ngayon, ang kailangan mo lang din dyan i-complete is yung profile mo, lagyan mo ng mga skill set. So, let me just show you yung profile na nasimulan ko. Yan. Tapos, lagyan mo ng picture mo. Yan. Tapos, lalagyan mo pa ng mga portfolio. So, maglagay ka ng mga portfolio. Kahit bago ka, pwede kang gumawa nun. Kunwari, as I mentioned doon sa mga nauna kong videos, ikaw mismo, alamin mo yung mga trabaho na pwede mong idagdag sa sarili mo. Let's say, yung pagre-research. So, mag-research ka, tapos create ka ng mga files sa mga Excel, tapos picturean mo, lagay mo dyan. Yung mga nagawa mo ba, mga naaral mo na, kunwari, magaling ka naman sa graphics, sa pag-drawing, mag-create ka ng gano'n sa mga Photoshop, sa mga Adobe, tapos, i-post mo yung mga pictures dyan. So, at least merong makita na nagagawa mo na kahit wala ka pang experience talaga sa pag-online. Magkaroon man lang sila ng idea na ito yung mga kaya kong gawin at ito yung mga bagay na pwede kong itulong din sa'yo sa client. Okay? So, ganon. Tapos, ito yung mga projects. Ayun, wala pa nga pala akong project. So, mag-browse muna tayo. So, para din siyang ng mga People Per Hour, gano'n. Dito naman, talagang mag-a-apply ka lang din sa mga trabaho. So, projects, contest. Ayan, meron din pala silang pa-contest. Ito yung mga project types nila. Pwedeng fixed, pwedeng hourly projects. Ayan o, ayan yung mga job. Ito yung, depende kasi sa skills na i-select mo dito. So, pwede yung mabawasan, pwede mapalitan. Kung kunwari, hindi ka naman sa data entry, gusto mo iba. So, pwede mo i-edit yung profile skills dyan, o. Pwede mo dagdagan ng about engineering, translation, so ganun, telephone handling. So, madadagdagan ngayon yung mga job postings na makikita mo sa screen kapag binago mo yung skills. Okay? So, yun po. And kapag sa tuwing mag-a-apply ka, merong 2 bids na mababawa. So, you will be given 8 bids. So, 8 lang yung 8 pero parang 4 kasi 2 ng 2 yung mababawa. So, merong 4 na chance
at make sure na magagamit mo yon sa gusto mo lang talaga at gusto, yung parang alam mo na dun ka posibleng matanggap. Yung ganun. Meron kasing parang kutob dyan eh. At meron din akong ibibigay siya, i-share sa inyo na parang tricks or parang masasabi ko na advice para makapag-apply ka. So, ano nga ba yun? Kapag mag-a-apply ka, make sure na a-applyan mo yung pinaka-recent, yung mga newly posted jobs. Huwag ka mag-a-apply sa medyo matagal na. Para sa akin, ang mga newly posted job, mga 20 minutes or 1 hour ago, ayun, as you can see, merong 41 minutes ago. Tapos, kung medyo matagal na naka-open yung browser mo, i-refresh mo muna para makasiguro ka. Ang kagandahan kasi sa freelancer, makikita mo pa yung kung ilan na yung kung, di ba, kung gano'n nakatagal nakapost, ilan na yung nagbibid. So, as you can see, merong 11 bids. Dito naman sa isa, 21 bids. Marami nang nauna sa'yo, kahit na 1 hour ago. So, nag-aabang talaga sila. Nag-aabang sila ng mga newly posted jobs. So, kung ikaw, gusto mo talaga, interesado ka mag-apply sa freelancer, mag-abang ka ng, sa tingin mo, ito yung dapat mo applyan. Refresh mo, tapos tignan mo kung wala pa masyado. Kapag ka more than 10 na kasi, medyo nag-aalangan na ako eh. Lalo kapag wala pa ako masyadong experience na nailalagay doon sa profile ko. Kaya, doon ka dapat bumawi. So, since wala ka pa mga reviews, comments, so, ganun, gandahan mo na agad yung profile mo. Kung may mailalagay ka ng mga portfolio, skills, kung ano mga pwedeng madagdag dyan para maging attractive siya sa mata ng mga clients, do it. Okay? At mag-abang ng mga bagong post. Kapag mas marami, buti nga nakikita natin dyan eh, kasi sa Upwork dati ganun din. Kaya lang ngayon, hindi na nakikita kung ilan yung mga nag-a-apply or kung marami na nag-a-apply. Hindi na eh. Ganun din. Anyway, so yun. So may mga nabigay na akong tips ha. So tandaan niyan. Okay? So next sa list natin, pang 7 natin is TopTal. So TopTal, mga expert na. Bakit ka mo? Kasi ang hina-hire lang talaga dito ay yung mga developers, yung mga top developers. Kaya TopTal, top talents or top talented freelancers. So ganun. For developers, designers, mga top finance experts, top project managers, and top product managers. As in, alam mo yung yung applicants nila, 3% lang talaga yung naha-hire. Ganun kahirap yung kanilang screening process. Ganun kahirap matanggap dito. So, kung ikaw, sa tingin mo, kaya mo yung challenge dito. Kasi kapag nakapasok ka, parang, wow, iba ka. Ibang level ka na ng magiging freelancer. Lalo kung magaling ka sa mga codings, programmings, mga website developers, mga ganun. Naku, ikaw na. Pag yan nilagay mo sa resume mo na dito ka nag-work, para ka ng mamahaling freelancers mo. Premium na talaga. Okay? Nag-create ako ng profile dyan, pero hindi ko maituloy-tuloy kasi hindi ko alam saan ako dyan. Of course, hindi naman ako nagpo-program mga ganun. Pero, as I said, kung sa tingin mo, kaya mo, then give it a try. Wala naman din mawawala sa'yo. Diba? So, let's move on to the sixth. Sixth in the list is, yan, Fiverr. So, Fiverr. Yan, nag-create din ako ng account dyan. So, hindi ko pa masyadong complete. Fiverr, from the word itself, 5. Sabihin, $5 yung start ng mga services na ino-offer dyan. And yung services, kagaya dun sa people per hour, or unlike people per hour, ang ino-offer naman dyan is called as gig. G-I-G, gig. So, yun. Tapos, ikaw, seller ka, hindi ka freelancer, seller ka. Tapos, yung mga, clients mo, yung mga buyers mo din. So, ganun. So, i-offer mo din yung mga services mo, yung gig mo, and the offer starts at $5. So, as far as I know, pwede kang magtaas ng offer ng gig mo kung meron ka na rin mga comments, reviews, mga ganon. So, and pwede ka naman ding mag-add ng mga add-ons. So, I believe, yun nga, kailangan may mga additional perks. Yun. Pwede ka maglagay ng mga add-ons, additional perks for increased pricing. So, hindi lang naman siya $5 lang. Pwede kang
kumita pa ng mas malaki kung ikaw yung mapipili ni buyers. Okay? So, let me just show you. Become a seller. I'll show you what it looks like kapag napasok na natin. Yan. So, yun. Kunwari, find services. Become a seller. Nasa na ba ako? Ano nangyari sa akin? Yan. Yan, ganyan. Nagsasearch ako ng mga trabaho. Ganito yung itsura. Yan, itsura ng mga gig na ino-offer dyan ng mga iba't ibang freelancers. So, kunwari, virtual assistant. I will be virtual assistant for data entry, web research, MS Excel, starting at $5. So, yan. Let's open one. So, parang people per hour din, ayan o. Meron naman silang mga packages dito. Kapag kayong client, gusto niya, mas more than, more than dun sa service na in-offer mo. So, pwede siyang mag-premium. Ayan o, convert ebook. Ito pa yung iba mong may offer. Meron pa ring standard. Ito yung basic, yung kanina, na $5. So, ganyan. So, kunwari, sinelect niya yung ano, tas meron pa description kung ano yung mga gagawin mo mismo dun sa gig. So, let's select $5. So, yan. Kung i-order na nung client, yan, ganyan yung makikita niya. Yan. So, confirm and pay, submit requirements. So, yun. So, kapag hindi mo na-submit, of course, hindi ka mababayaran. So, dapat, ikaw, kung baguhan ka pa lang na freelancer at gusto mong subukan sa Fiverr, mas maganda nga actually mag-start ka muna sa Fiverr para magkaroon ka ng parang ma-practice yung communication mo do sa client. Maipakita mo agad yung mga kaya mong ipakita. Kasi, unlike sa pag-apply sa mga open platforms, kagaya ng Upwork, Freelancer, doon, hindi agad-agad nakikita ng client kung ano yung mga in-offer mo. Dito, meron na agad silang idea na, ito yung mga services na i-offer ng tao na to, gano'n. Yung parang kumbaga sa palengke, nakalatag na yung mga i-offer mo. And maganda na lang na makita ng mga clients yun para magkaroon sila ng idea dito about dun sa freelancer at yung mga kaya niyang gawin na gig. Okay, so gano'n. So, again, applications. Meron na ba kayong mga companies na, ay, bakit ba ako lagi nakahawak sa kamay? Kukulit nga. Daldal ko kasi. So, ayan, meron akong bulletproof copy dito sa gilid ko kasi nagbutan na ako. So, yung pagpasensyahan nyo na kung ang itsura ko ay mukha akong alien dito sa camera ko kasi bibili pa lang ako ng bago niya. Kailangan nila. So, ganun. Tapos, meron din naman yung mismo mga buyers ang nagpo-post ng mga services na kailangan nila. Tapos, ikaw as freelancers ang sandali, excuse lang uli. Daddy! Si Kia, nasa banyo. Nagre-record ako! Post mo na. Ala! Hindi ko may post ko eh. Okay, so pasensya na po at meron akong mga tinakbong mabilisang kailangan gawin. Anyway, so mabalik tayo. Parang regular application na sa mga trabaho. It's just that i-offer mo na kaya mong gawin yung trabaho na inaalok ni buyers. Ano ba? Pinangalan mo na. Now, let's go to the 9th website sa list natin. Yun ang guru.com. Again, kung hindi ka familiar pa, just search for freelancers dyan, yung mga nag-offer ng gig. Ganun na rin sa mga jobs na ino-offer para yung mga, ano ba yan, jobs ako, yung mga gigs na ino-offer para magkaroon ka ng much better idea bago ka magsimula. So, yun na. So, pang-5 sa listahan natin, I'm sure, alam na alam nyo rin to, ha? Alam na alam nyo rin. Pero hindi lang kayo ganun ka-aware na pwede. And that is LinkedIn. So, ayan, meron po akong sariling account dyan. Hindi ko lang masyadong na-maximize to kasi may mga trabaho na rin talaga akong ginagawa. So, yun po, as you can see, maraming trabaho na inaalok and mostly full-time. So, yun. At yung mga clients mismo, yung mga professionals na mismo ang nagpo-post ng trabaho dyan at pwede kang kumonek sa kanila. Yung i-click mo lang yung connect. Nari, mag-click tayo ng isa. Pili tayo.
Christine Pao. Ayan. Kunwari lang, client siya. So, magkoconnect ako, invited. So, nag-send ako ng invite, tapos kung i-approve naman ni Christina yon, much better. So, kung siya yung client, pwede mo siyang i-connect. Pwede ka mag-connect sa kanya. At, marami din dyan yung nagpo-post ng, as I said, yung mga trabaho pinopost sa mga clients. Tapos, titignan mo na lang. Ayan. Weekends off. So, yan. Tapos, titignan mo kung ano yung mga responsibilities. So, ganyan. Mag-apply. And then, apply. So, diba? As you can see, marami ding mga nagpo-post ng trabaho dyan ng mga clients. And hindi lang mga professionals, pati yung mga companies, mga HR, nagpo-post din sila dyan. And even yung mga call centers, nagpo-post sila ng mga trabaho dyan, mga BPO companies. So, yun. Isang bagay din yan, malaki. Try nyo talaga tong LinkedIn at magkakaroon kayo ng mas maraming opportunities pa. At hindi lang malilimit sa pagiging virtual assistant yan. Malamang makapag-isip ka pa ng iba pang parang skills na pwede mong idagdag sa resumes mo. Okay? So, pang-apat sa listahan natin ang nakalimutan ko na yung drum set ko, no? Okay, so onlinejobs.ph. So, PH, ibig sabihin para to sa mga Filipino, sa mga kapwa nating Pilipino na naghahanap ng trabaho. So, yun. Yan. Tapos, ang onlinejobs.ph naman, it is the world's largest and the safest marketplace for finding rockstar Filipino VA. Ibig sabihin, isa pa nito, ibig sabihin kasi niyan, hindi magiging parang middleman yung online jobs in terms of the payment kasi direct yan between the client and the freelancer. So, direct na siya. Hindi magde-deduct yung online jobs yan unlike sa mga Upwork, pero mga parang deductions, yung parang bayad dun sa pag-apply mo at bago ka ma-hire, meron mga minus na gano'n. Diyan hindi. Sa online jobs, hindi. Kaya lang, yun nga yung kagandaan nun kasi less deductions. Pero ang medyo mag-worry ka dyan is paano kung hindi ka nabayaran. So, ayan. Meron nga mga forum na how do I get paid? So, ayan. Through EasyPay, Payoneer, PayPal, Western Union. Paano ako mababayaran? Paano kung hindi ako mabayaran? So, yun yung mga questions na pwedeng itanong mo sa sarili mo, sa kanila. Medyo mag-worry ka. So, don't worry kasi sabi nga ng onlinejobs.ph, yung mga binayad ng client, so as long as you did a good job sa trabaho, mababayaran ka. So, yun ang guarantee doon. At kapag hindi ka nabayaran, yung client, yung parang initial payment niya nung nag-sign up siya, parang ganon, yun ang ibabayad nila dun sa worker. Basta napatunayan na tama ka naman, nakapagtrabaho ka ng tama, tinakbuhan ka nga lang ng client. So, ganon. Doon mamamagitan ang online jobs, yung onlinejobs.ph. So, wala kang dapat ikatakot. So, try mo talaga. Magandang maghanap ka rin ng trabaho dito. Okay? So, ayan, pang-apat na, ang dami mo ng options. 6 na yung nabibigay ko sa'yo. So, I'm sure nakakakuha ka na ng mga ideas kung saan ka pwedeng mag-apply. Okay? So, meron pa ako. 3 pa. 4 pa pala. 4 pa. So, ano nga ba yung pangatlo? Yan. Oh, by the way, dun sa onlinejobs.ph, ang pagbabayad nila either, kasi depende yan sa client sa magiging usapan nyo. So, pwedeng bi-weekly or monthly. Pero kung bago ka pa lang, as well as the client, I advise na kung pwede nyo pag-usapan na maging weekly muna yung payment para lang kumbaga pareho kayong may guarantee na magagawa kayong trabaho, may sisend ko sa iyo agad, tapos mababayaran naman ako agad. Yan, kung hindi ka komportable, no? Kunwari, kung papayag naman si client, maybe after a month or after 2 months, saka tayo maging bi-weekly or monthly para hindi ka naman masyadong mabawasan ng parang charges sa pagbabayad. So, ganun. So, depende again sa pag-uusap ng client. Maganda lang din mag-suggest ka para sa ikabubutin yung dalawa. Okay? So, ayan na, may tips naman ako. Okay, so let's move on to the third in the list. And of course, alam nyo ito. Ayan, yung Facebook groups. Okay? So, hindi yung mga hindi yung personal profile mo. It's just that you have to search for the groups at napakadaming groups sa Facebook at isa na nga itong yan, yung tinitingnan ko, yung
Filipino freelancer, online home-based job, Upwork, Elance, Odes, etc. etc. Maraming nagpo-post ng trabaho dyan at yung mga recent work na pwede mo ring applyan. So, example, ito, yung July 1. Yan. We're currently hiring creative solution specialist, freelance, home-based, meaning working hours are flexible and you have the ability to work as many hours as you like and anywhere you want. So, pag mga ganyan, creative solutions, mga specialist o kaya customer service sa bahay, para sa akin, okay lang na mag-apply ka kahit na 1 week ago na yan nakapost. Kasi pwede, parang continuous hiring naman kasi pag sa mga BPO, mga call centers na sa bahay ginagawa. Parang tuloy-tuloy yung pag-hire nila. Unlike kapag ang mga nakapost na trabaho dyan, let's say data entry or virtual assistant or personal assistant, ganun, parang hindi okay sa akin na applyan unless meron na natanggap si client. Alam mo, meron, kasi isa o dalawa lang naman ang kailangan dyan eh. So, kung hindi pa naman, let's say, na-interview na niya yun at hindi niya nagustuhan yung naging interview, naghahanap siya ulit. So, ganun. Pero pwede mo pa rin naman tanungin para lang makasiguro ka. Pero mas malaki lang yung chance na laging bago yung mga kailangan or laging may kailangan kapag mga specialist, mga chat, email support, gano'n. Pero mga personal assistant, mas maganda pa rin mag-apply kapag mga newly posted jobs. Okay? So, yun. So, ayan, maghanap lang kayo sa mga iba't ibang Facebook groups na about online jobs. And mag-iingat ka rin sa mga paghahanap mo. Lalo na yung depend sa mode of payment. Kasi, as I mentioned dati, hindi ako nabayaran. So, i-check mo na lang din. Parang magkaroon ka ng legit check ba tawag doon? Parang check mo doon sa group kung legit ba to, may nakapagtrabaho na ba dito, may nabayaran na ba ng ganitong company. So yun, so maging metikuloso rin kayo sa paghahanap. Hindi porket may nakita kayong ma-online job, sugod ng sugod, apply ng apply. Maging din, i-check nyo rin, okay? Teka lang. Ayan, nagugutom na kasi ako, so nag-bulletproof coffee ako. Wow, social. Ano lang yan? Kape na may butter. So, ganon. Okay. So, pang second sa listahan natin. So, ayan last two na. Ito, ayan. Ito, binigay ko lang na example sa inyo. Kasi, para sa mga agencies. Okay? So, agencies na pwede mo ring apply. Mga website na nag-o-offer din ng trabaho. Mga agencies nga. So, dito nagtatrabaho ko sa VA staffer. Yan, matagal na rin ako dyan. Sa mga 2 years na yata. And sila yung actually nakahanap sa akin dun sa Upwork. And then, interview ako, nakapasa ako, and until now, nag-work pa rin ako sa kanila as email marketing or email automation expert. So, yun po. Pwede rin kayong maghanap ng mga ganyang website. So, and, ayan. Yan po yung aming manager. Saan ba ako dyan? Tira, pakita ko na lang din sa inyo. Marami din kasi mga ino-offer na trabaho dyan sa mga agencies kagaya ng virtual assistant, data entry, web research, web developers, graphic artist. So, yun. Ito po yung client namin, si Sir Jeff Hunter. Hanapin lang aking sarili. Ayan, so Sheena. Actually, Sheena S dapat yan eh. So, gladly until now, nandyan pa rin ako sa aming team. Pinagtsatsagaan pa rin nila yung mga skills ko. So, yun. So, try nyo rin mag-apply sa mga ganyan. And meron pa yung, kunwari, yung My Outdesk. Yan. Nagtrabaho din ako dyan dati. So, hindi lang ako tumagal kasi meron na nga ako mga current works at medyo nahirapan na rin ako sa schedules ko. So, pero maganda rin dyan. Marami rin nagtatrabaho dyan. Okay, so, try nyo rin sa mga agencies. Find your luck. And see if the company and you will stay together, parang relationship din yan. So, try nyo, tingnan nyo kung mag-work ba yung relationship nyo. Working relationship. Try nyo and see kung tatagal kayo, mamahalin nyo yung trabaho, at sa tingin nyo yung magiging matibay yung inyong samahan sa trabaho. So, yun. And last but not the least, last but not the least is of course, Upwork. So, ayan po yung profile ko. At I'm sure marami na po sa inyo ang nakakaalam ng Upwork na dating Odes, tapos yung Elance, binili nila, naging Upwork na talaga. So, yan. Kaya lang, a lot of your
are telling me na hindi sila na-approve. So, don't worry, okay? Ito na nga yung i-reveal ko sa inyo, okay? Pero bago ko i-reveal yan, okay? Bago ko i-reveal yung gagawin natin, i-show ko muna sa inyo, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura ng Upwork. So, ayan nga. Matagal na kasi ako may account dyan. I've been working in Upwork for like 9 years, kasing tanda nung pangalawa kong anak. Yan. Nakakwento ko na yan dun sa isang vlog ko, yung paano ko nagsimula as virtual assistant. Okay, ilalagay ko sa description box yung link para dun sa video na yun, okay, para magka-idea kayo at ano yung mga experiences na nangyari sa akin nung yung parang journey ko nung naging virtual assistant ako. Okay, so going back to Upwork, ayan. Upwork kasi yung meron silang tinatawag ngayon na connects. Yung kanina binanggit ko is bid, yung parang way to apply sa mga trabaho. Ngayon, ang tawag sa Upwork is connect. Okay? Dati libre lahat sa Upwork. Okay? Ibig sabihin, yung pag nag-apply ka, wala kang worries, makakapagpasa ka ng resume, nag-aabang ka, gano'n. Ngayon, hindi na, may bayad na. And that cost $0.15 sa bawat connect. So, and ito yung connects kasi yung parang virtual tokens for freelancers to be able to submit their proposals dun sa mga trabaho ng mga ino-offer ng mga clients. Okay? Tapos, kaya nagkaroon kasi ng pagbabago since May 2019 kasi marami nga talagang nag-a-apply na parang happy-go-lucky ba tawag doon? Yung parang spammers din. Yung tipong nagka-copy-paste na lang sila ng mga templates nila nung, di ba, mag-a-apply ka. So, kunwari, let's say mag-a-apply tayo. So, papakita ko muna sa inyo yung categories. Let's say, pwede mong baguhin yan na, ayan o, pwede ka magdagdag para maiba yung filters ng mga trabaho. Ayan. Ito kasi madalas yung ina-applyan natin eh. Personal assistant, data entry, project management, yung ganyan. So, example, mag-a-apply tayo. Ayan, virtual assistant. Ayan, posted 1 hour ago pa lang. Ayan o. As you can see, hindi nakikita ko ilan na yung nagano. Ayan, less than 5 pala. Ay, maganda nakikita ko. Pero dati kasi, nakikita mo mismo kung sino-sino yung nag-a-apply. Ngayon, hindi na. So, ayan. 3 minutes ago, Facebook data. Let's open one. Ayan. Dati kasi, naging na rin ako, parang project manager na ako mismo yung nagpo-post ng mga trabaho for my clients. Tapos, nakikita ko kung sino yung mga nag-a-apply. And dun sa mga tip ko sa inyo, kapag maglalagay kayo ng proposal, hindi nyo naman kailangan pagkahaba-habaan talaga yung ilalagay nyo eh, di ba? Kumbaga sa resume, di ba, kapag more than 1 na yung pages ng papel mo, minsan hindi naman natin tinitignan yung likod ng unless talagang interesting yung umpisa pa lang ng resume mo, ng papel mo, di ba? So dito, I suggest na yung maging ka lang eh, parang specific, precise dun sa sasabihin mo para hindi naman nakakatamad basahin. Kasi sa dami yung nag-a-apply ng mga potential na freelancers, hindi ko pag-a-aksayin ng panahon yung sobrang haba unless maganda yung mga experiences mo, maganda yung itsura talaga ng profile mo, so yung parang interesting ka ba. Tapos, kapag naman yung client ang magpapadala sa iyo ng parang offer, job offer or nung mismong trabaho, yung sabi, mag-apply ka dito, walang bayad o walang bawas yun sa connects mo. Okay, kapag lang naman ikaw ang mismo ang mag-a-apply. Okay, and meron din sila mga packages kung gusto mo ng mas maraming chance na maka-apply. Meron nung tatlong uri ng packages na ino-offer nga yung Upwork. Yung isa yung basic, tapos yung isa yung medyo mas marami-raming connects every month. Ngayon, I suggest na hindi mo kailangan bumili ng yung maraming connects talaga sa pag-a-apply. Kailangan mo lang naman talagang piliin eh. Tapos kasi kapag masyadong marami, di ba nag-expire kasi every month yung connects mo. So kung hindi mo magamit yung connects mo sa loob ng 1 month, sayang lang. Hindi mo na siya, parang hindi siya maki-carry over dun sa susunod mong connect. Yung parang sa next month, hindi na siya madadala doon. Okay? So yun, another tip yun na dapat yung tandaan kapag magsisimula kayo mag-apply sa Upwork. Alright? So yun na nga po, yun na po yung 10 websites na
na pwede nyong pasukan or applyan. Kung newbie kayo or professional, it doesn't matter as long as you wanna start doing online, start now. Okay? As in, mag-aralin mo na yan, simulan mo na maghanap. Okay? And ano nga ba yung bonus? O, kala nyo nakalimutan ko na. Yung mga bonus, yung bonus na dapat yung abangan o yung dapat, yung i-reveal ko pala. Yung i-reveal ko sa inyo magandang balita. Una, mag-create po tayo ng playlist ng mga videos na magiging guide nyo. So, meron na kasi ako nasimulan. Pero, dadagdagan ko yan, kukumpletuhin ko para dun sa mga gustong magsimula sa pag-home base. Magiging kumpleto na po yan. Gagawa na rin po tayo ng mga tutorials na pwede nyong sundin para madagdagan yung mga kaalaman nyo sa pag-home base shop, sa pag-virtual assistant. So, lahat ng mga pwede kong i-share sa inyo, ilalagay natin dyan sa playlist natin. Okay? And, second po, sa i-reveal ko, meron din po akong, kasi sabi ko nga kanina, marami dyan yung hindi na-approve sa pag-create ng profile nila sa Upwork. Meron na pong madali at mabilis na paraan para ma-approve kayo agad. At yun yung susunod nating video na i-share ko sa inyo this week din. Okay, so make sure as I mentioned earlier, na click nyo na yung subscribe button at yung maliit na bell. Ayan. Ayaw eh. Yung maliit na bell para alam mo agad. Okay, notification bell lang tawag dyan eh. Para alam mo agad kapag na-post ko na yung susunod nating video about getting approved sa Upwork immediately. As in, easy way na siya para ma-approve ka na. Hindi mo na kailangan magantay. As in, i-refresh mo lang. Okay na. Alright? So, I hope na nagustuhan niyo po itong video natin today at meron kayong mga natutunan kahit konti lang. And if you feel na maganda siya, okay siya sa inyo, please click the like button dyan sa ilalim ng video. I-like nyo lang yun, and subukan nyo, baka mag-work naman po sa inyong pag-home base shop. At i-share nyo na rin po sa ibang tao na nag-iisip na o nagbabalak na mag-online job. Alright? And thank you everyone for watching. I'll see you soon.